making so much money. Hindi ko alam. Hindi pa alam. Ano, nakain niya yun. Oh. Ayun natin, ang daming dugo. Ang daming dugo. Oo, ano yun. Eh, meron pa? Ano ba yun? Hindi. Ay, doon sa apo to. Yung ano? Embryo. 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 Sabi mo nga, anak, ano? Pakalawa na yan. Sige na. Yung daddy. Oh. Tatlo. Ang baho talaga. Gawin mong tatlo kalahati. Lansa. Lansa. Ako nagka-brain cancer yan. Baka si Apple mahulog, anak. Si Apple lalaya mo, baka mahulog. Sama yung baby dyan. Yun na kanina yan? Inataas niya? Hindi ganyan. Hindi na iniikot kanina. Ay, na ibaba. Kailangan putulin siguro. Hindi, kaya na yan. Ito, dami. Oh, bisiloso. Pwede ba lagyan ng yelo sa apple? Lansa, no? Lansa. Kailangan siguro patuloy. Anak ko akong gunting. Hindi kaya niya, Dad. Pero yun nga rin eh, gusto kong hatakin. Ano, buhay? Oh, buhay. Ha? Buhay. So bloody. Bloody. Patay. Buhay. Mami, lumabas ka kaya? Mami, labas ka. Yung kamukha nila laging may patch. Mukha ni Apple. May ano? May patch. Maganda pag brown nga eh. Ay, kamukha ni ano to, tawag dito, yung kapatid niya si Albert.